Pagayam iti nga ro den rugyan dato ipakasalitaan ni pagayam to yung Margie, no anya ti pakasalitaan na. Yan tayo amuin papagayam ni Margie. Yan, ngayam sakbedeta. Kasi di kang kanayon kung i-warning ka ta kayo, medyo na-adobing dita asidagyo, medyo iya to yoyo, aya. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sagudahin nga ti surat ni Margie. Dear Manong Nemy. Kunada Manong Nemy nga digiti anak kiti sukano ti pangnamnamaan digiti naganak. Sang kadi nga digiti ka maanak ket digiti naganak ti pangnamnamaan da. No digiti anak ket pangnamnama ka naganak para itinaranya nga masakbayan da. Kaninton maipaay digiti naganak kadigiti anak da itinaranya nga masakbayan. Datan tumaten ti tiyempo tapno ison tumat ti pagsanggiran digiti naganak. Sang kadiakas tatibihag, Manong Nemy. Ag-asawa, aganak, tapno di kasta kadadanto ka no mangkita kadakwada into no mabakitan o no malakayandan. Dahil takaditi rason, no apay nga ti tao kataganak ko nag-asawa, Manong Nemy. At dapat digiti naganak, nga sanda nga italek nga miminpinsan, ti masakbayan da, iti panagrakaya ti bagigikan sa lunat da. Tadamat na giti makit-kita tayo Manong Nemy nga lakayan ken bakit ngagsasarakudan ngagkibkibin da. Nga gindagda nga isisuda iti may sa nga balay. Susulod-sutem kadakwada no apay nga sanda nga naganak sa aman ko nada. Adot anak mi ko nada. Ngem sa dinut ita iti anda. Adamat tin bukod do nga pamilya. Awan ka tinabati kadakwada. No kano babae ti murdek, awang kano ti mabae, o no mabati kadagiti naganak. Tati lalaki, linteg iti Diyos nga ipanaw na, nga yadayo, ti asawa na, kadagbukbukod da iti balay o no pamilya. Manong Nemy, siyak ti murdek kada kami nga limang kakabsat. Magitaltalon layang ni tatang, ni nanang met, gagangila, nga agtagibalay, kumporme met ti mabalin ng itulong, napamataudan iti kwarta, para tiya, maapit ni tatang. Numalpas met kaditi talon, Manong Nemy kat awan obra ni tatang, iti taltalon, sumurot nga mapanagkarpintero. Kasta ti klase ti binagbiag mi Manong Nemy kat lima kami nga kakabsat. Nagtungpalan na, ni Manong ko Junior ngayon nauna, nagpatinggalaang di second year college, sakbay nga nang itaray. Nag-asawa. Datatang gininanang tinaggastos, iti panagkasarda. Sada na panagkasera, iti sentro, ta sa Jeddah nagtrabaho. Tricycle driver ni Manong ko, idinto ta sales lady, ti ipag ko. Ti simaro Manong Nemy, naggraduar lang ti high school, ni Manang Minda. Nagtrabaho kas katulong, iti kuhan, adamatan nang yawid kan kuhana, tamasigugmatan ni Manang. Ni Jojo, ti may katlo, Manong Nemy, kas jamat, iti nagraduaran ti high school. Napanan sa Manila, nagtrabaho ti paktorya. Iti agawid dito Ilocos, adanin sangpit na nga taga-Bisayana, puno taga-Bisaya, Bisayana. Nag-asawa da. Ti manangek Manong Nemy nga ni Manang Ellen. Napag-graduar naman ti high school. Idi, nakitaray matin. Siya kon tinabati. Idi sidong datatang gininanang Manong Nemy. Agraduar akmet idi ti high school. Hindi makapaggraduar akong ti high school, Manong Nemy, kinasarita datatang kininanang. Margie, anak, tang,
Naggraduar ka ti high school. Padahaim ka din ni manang mo ngayon. Makitaray ka mo ten. Itatang met. Ako mat pa boyfriend ko ah. Kit ni Victor nga agar-aram ka. Tahang agar-aram pa ilaing. Angem, ipat patik mo iso na. Tsaka mo. Sabi nga ti mo, ambo. Tatang, no talaga ko mga makarik na ako niti ayat. Amok ko man. Uwan ayat isuna ko nakuman. Angem jak met amo. Di mo sigurado tarik nam. Santang, kaya natapubiyak. Alang ang pubiyak ang bagbagam. Tsaka kahit may padakari kiti kakapsat ko. Kahit ko ti makapagturpos. Iso nga siyak mitlat ng ti isakad yun ti panagadal na. Siguro tatang nanang may isakad dakon. Dahil ang arot ti pagsautulagan mi kinitatang mo anak. Yan tangay, di kiti duma ka anak mi, di kiti kakapsat mo, di na pulos na ikanti interes nga gada. Lupay kabailan dagay kumamat nga pagadalin namin. Ihirado mi kumatibagi mi. Ipostami ko man ito. Isaldami ko mati batog mi nga daga. Nimit nana. Aman, kastabi ka talaga ti panggip mi kumakit nga naganak. Tawara ado kayo kuma. No talagang adag interes kagbasa ka na kayo. Ape ka din sa aming isakad. Iso nga si ka, Margie anak. Siksikan din nabatid si Dumi. Ha? Sapay kumatad damat interes mong agbasa. Inak nga rot agbasa di lawag nang. Apagit siya pala. Kaysa din ako mga rod. Adadayo mo ito kay karaw. Ngayon siya lawag. Alam ako naman lakay. Nagpadpadamat o rin pa dito kay karaw. Ano sa din naman ito pagbasaan na. O ba't nga rod kolehiyo ito ayan tayo. Nagpadpadamat lang ang santang magwardyaan. Lakay. Noan niya ti kaya't agasat mat na ti bordak. Adalat takang kuha na. Lagi di anak tangin inaw na isudat na ngaramit ti bukod ng kasat. O niya, may karim ka di anak. Ngagbasa ka, upat nga taon lang. Di mamupuputan. Agrodor ko ang ti kolehyo. Ay, maragsakam ko ang tumutan kinitatang mo. Nga, kadagiti limangan anak mi, at nakakaiso na nga makapag-graduate ti college. Andang, nang, ikarik ka na kayo. Accountancy, Manong Nemy ti kayat ko a kurso, ta kayat ko at mga opisina iti bangko. Kastaman ti makitkitak no ka no maparang iti bangko dito yung ilimi. Wahin, nalalapsat ti kiti empleyado. Kastak tumat kadakwada ko na. Ang kwenta, nagbilang iti adwa kwarta. Idi tayo, sagsagana kong tipagik para ti managturong ko iti lawag, Manong Nemy. Tada first o na second degree kasin ni nanang nga pagtarusak sa jay, Manong Nemy. Kiring-kari naman nga tulungan nak. Manong Nemy. Antik nga kapidua ni nanang Manong Nemy. Ang tsaka mo, no, apeng nga nagbakbak at abalasa. Pinasarnak Manong Nemy ni Victor dahil nga rabi sakbay nga gluwas ako nga pawan sa Jesuidad Tilawag. Kahit mo sawan, talaga nga saan kanton nga makit-kita. Victor, api ko mga sanak ton nga makit-kita. Agsubliak tumat lang Malpas 10%, umayagtog bakasyon. Agsubliak tuman sa Dilawag. No, malpas ti klase. Adagawidag dito Sakto man nagsubli sa dyan. Di makita nagtumanin. Mga makakita ka doon sa dito sa Bali. Isukat na. Victor, akong pati relasyon ta. Aklo na kami na. Sige, di ka nagbasa? Di na kabay lang papasahin na tatang kinana. Kabay lang da, no kayad na. Baka sanak to nga rutin nga may karikan ka. No may sakan to nga professional. Di karigatan, Victor, na talagang ipatpatig na. Tapos nagbagay ang tumit lang ang graduate college. Kitak to. Namore no sa anak matagad nga ang graduate college.
Matulong lagi din ni tatang nga mga sikaso iti awat na nga bangkag ken ti waig ken tinalawa nga pagpasturan iti baka ken kalding. Siguro no nagagatak lagi din agmula ken nagtarakan. Apay ka din saan. Baka adun tupit atiwag dito nga mga opisina. Margie, aklunan ako na. Sige man laingan. Tapno, adamang yung karkararag kanya, iti pa nakasalaknib ko, panagbalagi terapaap ko. I love you, Margie. I love you too. So, kinanahan naman ng name, iti magdaring manak mo tininan ako, uy, hindi ito, batan ako. Ay, gawanak. Sikat inspirasyon ko mabati dito eh. Kinagagagatak. Ha? Agurnungak. Agurnungak iti upat nga tawen. Sika agbasa ka iti upat nga tawen. Ito makapagraduar kan. Ikasar kan doon nga dagos. Adanton house and lot ha. Hindi ito eh. Nagalistag sa o. Nalikat agaramid. Haman. Basta right pa nagsublim. Basta ang bakasyon ka. Kang kanayon. Kanagsurotak. Agsurat kan to. No tumawag ag. Sung batam to. Nagnayadak nga rod Manong Nemy ti sidong ni Auntie Mildred. Bakit abalasang Manong Nemy pikapidua ni Nanang. Agpagpakasara isuna Manong Nemy ta adu dagiti bakante nga kwarto. Puro babae Manong Nemy dagiti awaten nga kasera. Bali 5 kam amin. Ti pamayami agagidan kami nga agreeing ti bigat Manong Nemy dalusan mit kwartumi, tumulong ka magdalus iti salas, sa kalpasan na agtitinulong kami agsagad iti aglawlaw. Kas agkasera Manong Nemy at dabakat nga para luto Manong Nemy ngisot mangiluto ka na kami. Akakasango kanto nga mangan. Ket no kasta nga mangmangan kami ni Auntie Mildred kargat namat Manong Nemy ti mangipalagip kadagiti padak nga agkasera. Agkasera ko nak tapat siya kadag kasera. Numampay sana kang baybayad. Oh. Sapahin nyo tagawid. Awan iti bagsagsangay ili kada gito magpasyar kada kayo. Dada patakaran nilagay penyo. No at naman nag-aram kada kayo. Ha? Nagpaaram kayo tiruar. Hanyo nga ay iban dito unag tibalay ko. Pahala kayo. No, saan nyo nga maturpos ti kursoyo? Gabuti pa nagpaaram nyo. Ha? Oh. Ken, no dumteng hindi pa nagbabayadan, agbayad kayo. Tawa mo tin sa bali apag sa pulag no sanga na ito. Sana ko nagpempensyon. Ay, kat si kamat Margie, being ka anak ka, ha? Ibilang mo takas ka, kasara ito, ya? Kargo ka, nanaruna kang ka, kargo ka. Kasinsin ko, ni nanang mo. Awan, pagdanagan nyo, anti. Nasing petak. Sakti kasi sing petan ka na kami aming adda ditoy. Andi masaludsod ko man. Di ba, doktor kayo? Doktor? Nag-aga sakit eh. E mapagasaan ka nga, saan yun tultuloy? Stop topic. Change the music. Anti, baliwan doon ito pagsalitaan dito. May kaduan ti, hapi nga saan ka nga nag-asawa? Mabaling ka din nga saan nga siya pagsasaritaan tayo, ha? Lalay tuloy tayo di magan, kitmala daw kayo. Manong Nemy nudududwa ka mo kini Auntie, tanong kasta nga, malpas kong trabaho makapag-repaso iti lesson ko. Ada nagdipadag ng kasera Manong Nemy kadag iti kwartuda. Ada pala ni Auntie. Iti salas. Nakalukat TV
Nga maawan samot iti panunot na iti buybuyan na. Sa baling matikit-kitain na. Karagat ko mat tumasadag kang kuhana. Auntie? Sige kay Margie. Abay, ito problema? Danda ni malpas dati Sam. Agawid akto kalpasan dito malpas di final. Ay kiturban muna yata ang kakaila di kiti naganak kang ka. Kaya't nga ba't pasyaran di kiti adda asawa nga nakakaabsat mo. Dami na asawa da ng tisak layangan. Wala ta sigun kininanang mo akit si kalangan di pang namnamaan da. Tunog asawa ka. Taandad doon tunong trabaho makapagturpos ka. Ipagpakasim to kadagit dati agbalin ng asawa nga sadya kayo to balayo tapnosan yung mapanawan dagiti parents mo. Kinam kanya. Abusta agmay sa akon. Awang pwede. Ape kami nanti. Sana ka nag-asawa? Kaya kahit ko ti kastoy tapnaon ti problema. Sinong tungor di makita kata kayo? Ito na sumalog di agkapsot kayo. Damat ornong ko. Sisak ba't lang nagbibiyag kit manot pagkasera di kita agkasera. Di ko nam. Ornong nga. Kabuta siyak ti makamuaming nga kanin nyo. Dagdakal mo iti bayad nyo. Isudahan ti siyak saan. Libre. Tulong nyo kanya kanti, di kayo tupulos malipatan. Baka kaskasan nung tulayan kat siyak tutagyan iti sidong nyo. Kasanong ordonan ang gintatang mo. Hindi ayabak isuda dito. Tapos may danamat dito siyudad. Auntie, mabaling ka din nga istoryahan nyo kanyak ti life yo. Taapay. Isurat mo. Thank you patulod. Kita ibabasam kini Manong Nemy. Manong Nemy, sigon kini auntie. Nasaan nga ni si story ni nanang tadyak patsinal sa lutsud. Limada ka numit nga kakabsat. Professional da kano amin. Kuma. Ngam adjen ni auntie agraduar ko maidin iti kolehyo iti pumusay suna. Iso nga opo padalay nga si bibiyag Manong Nemy. Bale ni auntie Mildred iti inaudi nga si bibiyag kabutan na tayo ti adjen na ti bunsuda. Linaksid da ka no ni auntie. Nga anak. Ti anya nga rason, auntie. Kinaguradak, siyempre. Tanya ti basol yo. Nadagsuno nga basol. Basol nga kabaylan di kita nakamaglaksid. Kanya? Kanore di kita kaabsat ko. Kaya apay nga saan kaya nag-asawa? Pati di boyfriend ko. Insi na noon niya ti basol ko kada di kakabsat kan naganda kanya. Sumat ti basol ko boyfriend ko. Amani po di din. Nagmay sakon. Awan mo tiniti pinastrek ko. Nga ayat iti puso. No pa dalatamat iti agarem kanya. Nagradura kayo iti medisina. Mesa nga doktor. Tuwang atawan ka, nagtrabaho ak. Suna lang ta. Tanya, auntie. Kasamang sunod-sudan pa. Basta, napukawan ak ti lisensya nga gagas. Itaan niya nga rason. Mauntun ka. Hingga dyan sunod mo, tapaturog kan. Alam ni auntie. Suspense pa lang mo. Kaya ang kanahin mo pang panunutin, Margie. Nung makiboyfriend kan tuman nga di mo maliklikan.
Samo pa lang ipapay di bagim. Anti, ada boyfriend ko si Jai. Lugar mi, ni Victor. Isa na lang, inaklon ko nga oray no sa anak sigurado nga etek. Oh, nagloko kan. Apa inaklon mong sa mugayam nga eten. Barbareng ano masursurok tumatlag ipataganti. Kinanak Manong Nemy taday tatipod no. Aging gadimteng ni Adonis iti bihag ko. Nga ni Adonis tinakariknak iti ayat. Nagamamukam kina Adonis Manong Nemy iti mall. Hi. Kuna na kanya. Oh, hi. You're so beautiful. Saan mo, sir? Sir, kunak Manong Nemy kaputak sa lalanganan at professional. Sa lalanganan at trabaho. Siyak na Adonis. Margie matinagan ko, sir. Adonis ka naman natang kanyak, di nagsasaren. Langayong artist, sir. Hanak ba't nga rumot na maestro? Mga opisina aglaeng. Fresh graduate ka eh. Sa tagayam. Mamon cellphone number mo? Ay, ako pa cellphone ko. Sika mo pa lang taon cellphone na. Malaksid ano danto. Mangregalo kanya. Umaynak matan paspasyaran Manong Nemy dito'y kasera. Ba nagbagong ungtan ni auntie kanyak. Diyak kadimat ko na ka? Kada kayo? Nga awan tumawawat sa nga ili dito'y. Auntie, pangpasyaran na nga kanya. Na, di, agsalita kayo dito, war. Ni auntie mat na kayo tinang pastrek kang kuha na. Wala nga saan ako mang sinunot pa iti may. Nga may namitlon. Oy, Margie, saan ka nga si ka, nga kaanak ka, kamismo timang dadahal patakarak. Ha? Palisik iti deto yung balay. Banyo, auntie? Tayo magagtong saan nga bumay dito eh. Kaya saan ka sigurado iti deto yung lalaki. Apa, auntie? Kaslalangan natin saan nga napudno? Dito lang pintas mo at pag-interesan na. Margie, so nga, agtantanan ka. Tama nga no, agbabawi kan to. Ngam naladaw ton ti amin. Papagayam sa dinungan tati pagtungpalan na ti pakasaritaan ni Margie. Agayat kunan agayat iken kuan agayat isuna ni Adonis, ikasano ni Victor. Papagayam hindi ito itultuloy ng iba sa ti pakasaritaan na madamdama. Manong Nemy ka po taparitan na ken paritan ni auntie ni Adonis ka mangpasyar kanyak dito balayda kasera. Iso nga masansan no, Manong Nemy nakasta nga malpasan ti klasik o may nagdagasin na Adonis in ka mag-snacks o nasaan kat early dinner. Nakasta mata bakasyon Manong Nemy siyempre gawidak dito'y lugar mi. Dito'y lalo kagayan Manong Nemy. Dito'y nga kanayanak. May nakbat pa siya rin siyempre ni Victor. Kumusta ka, sweetheart? Sabi nga, sweetheart, tawag mo kanya. Katuin. Kung gayam, ikaragatak tumatenti kumatang ti cellphone. Tap na matawagan ka. At the cellphone mo? Ito yun. Wow, nagpintas. Ginatang mo? Inregalo na kanya. Sino tang regalo kanya ka? Abang naskan pa lang ibagakeng ka. Doon sa matin sa bale boyfriend mo sa Jai. Victor. Margie. Awan to pulos ti babae ti biyag ko na din nga siksika. Napudno ako na keng ka. Mamati ka ko ma. Agyaman ak Victor. Napatagkamat kanyak. Suno lang tada sa bale nga napatpatid. Ana? Awan. Manong Nemy no daman pagkurkurangan no kada nanang kinitatang nga itada ka sa pulak mangibagaak kini auntie. Utang dito auntie ha. Saan ngutang? Tulong ko. Amom ka di nga
painak mo ti bagikan ka. Ket sabi ko man, takastamat kan ka. Anti, so nga lalay nga, ma, ti panagbasam. Nagbaling kanto matan nga accountant. Dito yung kanto syudad nagtrabaho. Dito yung kanto balay nga agawid. Gabo tayong bilang ka nga miyembro ti pamilya. Sikakin siya. Auntie, thank you. Kumusta kayo kina Adonis? Ay, makit-kita na kayo. Agipulpulong kanyak, dagiti kapadam nga kasera dito. Oh, hindi ka basta talik kang kuwana. Hangagaga po, tagwapo. Ay, ito kiso nanti. Imsang ko pa hinaklon. Imdandanin. Kaya talagang ipatpatig mo, ipatpatig na kamay. Awan, dakas na. Ayam ti sa lutsod. Amo mong kadiunay ni Suna. Oo, nanti. Napangka ka din di balay da. Di napot pa inawis. Baro nga taa talaga isuna. Ado ti kakasta, oy, Margie. Ibagada nga baro oresahan. Langa naman pala ti baro anti ha. Awan ti wedding rin ti ramay na. Oo, matanti ah. Sigurado ka. Anti akong pagdanagan nyo. Shurak nga bachelor. Ako pa asawa ni Adonis. At daki din Manong Nemy iti third year college. Last sem. At damat ten 2 bulan si pudinaklon ko Manong Nemy ni Adonis. Idi awisan na. Awan di parehat. Kau matanda rin birthday party. Mabaling ka din si sweetheart. Ang mga mat no. Puro professional lagi umatenda rin iti data nga party. Yeah, semi-formal terawaten. Ikatangan ka? Naawaman ti semi-formal nga arwaten. Ha? Isupay paggasto sa aman. Kahit kung i-presenter kami at karikita gagayam ko. Sakto laing ti awang ngamin parehas na eh. Awang pareha na. Umatender ka dito kiti kaopisina. Adonis. Ito na nga ipashare nagdibalayo. Ha? Kahit mo? Mapigit din saan. Kahit kumatan mama mo digiti parents mo, kinakamasat mo. Well, baliwan na ito magsaritaan dito. Basta sika. Ito no. Rabi na bigat. Umatender tanto iti party.